Hello mga ka-beauty! Welcome back to my channel. My name is Liz and for today's video, meron po tayong product na i-unbox at i-review na din. At this is not a sponsored video pero gusto ko lang pong i-share sa inyo yung experience ko sa product na ito. So without further ado, let's now go to the video. Show C. May isa na namang box. Okay, mga ka-beauty. So, nakita nyo na po yung unboxing. Pinasok ko sa video na to yung unboxing ko sa kanya. So, ito nga po yung product na tinatawag na Show C Hair Dryer. Ito yung kanyang box. Yan, by Show C. Sabi nila, Xiaomi daw to. Xiaomi. Pero, wala namang Xiaomi na logo rito. Pero, ang nakalagay is Show C. Ito siya, yung hair dryer. So, this product, itetest lang natin kung okay ba siya. So, yun nga, kanina, basa yung hair ko. Ngayon, medyo half dry na lang siya. So, ito try natin tong hair dryer na to. Meron siyang ganyan na button. Ito, para kung mainit na siya, press mo lang siya para medyo lumamig siya. Pero hindi naman yung sobrang lamig. At least hindi lang siya sobrang init daw. Tapos meron siya ditong nakalagay na 0, numeral 1, tsaka numeral 2. So yun yung intensity ng heat na pwede mong gamitin. So dun lang tayo sa 1. Siyempre pag 0, hindi siya gumagana. So dun tayo sa 1. Medyo konting tuyo na yung buhok ko. Try natin dito sa kabila. Yan, so pagka ganyan, medyo mainit na. Pinutin mo lang tong hindi itong unang bottle para medyo
So, hindi naman po tayo professional, pero tatry lang natin siyang gamitin. Pang sa bahay ka lang, ganun, hindi mo kailangan pumunta ng mga salon. So, try natin. Nipis lang naman yung buhok ko. Okay, maganda naman siya. So, nakita nyo naman itong naka-fly away ko dito na hair kanina. Medyo pumapasok na siya. Yan. Hindi na rin kasi ganun ka basa yung buhok ko. Pero half dry na siya. Tsaka manipis lang kasi siya. So, yan. Try pa natin. Okay, so guys, yan. Overall, satisfied naman ako sa performance ng Showsy hair dryer. Kasi guys, ayan, tignan nyo, medyo pumapasok na tong aking naka-fly away na hair na lagi kong problema. Manipis lang yung hair ko at madali siyang mag-dry. Nakaka-dry siya ng hair. Okay lang din naman yung heat niya kasi may choices ko naman kung 1 or 2 yung intensity ng heat na igagawin mo. Pero ayan guys, ang maganda pa nun, kasi itong hair dryer na to, ang sabi nila, meron siyang anion. So yan guys, parang nakakaganda pa siya ng hair. Hindi lang siya nakaka-dry. Mukha namang healthy yung hair ko after kong hair dryer sa kanya. Tsaka, mas okay na yung hair ko ngayon. Siya kanina. So, super easy lang siyang gamitin. Walang masyadong mahirap. Pwedeng-pwedeng pang bahay. Hindi mo kailangan ng pumunta ng parlor. Pwedeng-pwedeng sa bahay nyo lang siya gamitin. Yan. Tsaka ito may mesh siya dito. Tapos ito, natatanggal din siya. Medyo mainit pa ngayon. Simple lang yung hair dryer. Medyo malaki rin. Pero madaling gamitin. Satisfied naman ako sa nangyari or performance niya. So, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo, yung actual. Kasi first time ko po itong ginamit ngayon, actual. Na kung gusto nyo yung bumili ng affordable na hair dryer, na kaya nyong gamitin sa bahay nyo at mura lang. So, nakuha ko po siya sa Shopee. Ilalagay ko na lang po yung name ng store dyan at yung link para kung gusto nyo i-check. And, so, bago kayo bumili, meron kayong idea kung okay ba yung product na ito. So, napakasimple lang po niyang gamitin. Wala naman pong problema. And yung performance ay okay naman po dito sa hair dryer na ito. So, yun lamang po ang gusto kong i-share sa inyo for today. I hope meron akong naibigay sa inyong insight about this product. Sa mga hindi ko pa po subscriber dyan, baka naman, just click the subscribe button at yung notification bell para naman updated ulit kayo sa aking susunod pang video. So, I hope to see you on my next one. Bye!